Okay. So, ayan. So, maraming nagre-request na Tagalogin ko daw. Hindi man ako marunong mag-Tagalog. Uy. Sige. So, ito yung na-post ko kahapon. No? Ito lang. Ito yung mukha ko. Sige. So, yung kahapon na 26 bucks, ito na lang yung natira. Meron tayong dalawang HD. Sold na din ito. Mamaya kukunin ng taga-Liluan. At itong GPinoy. Ito na lang ang natira. Sige, so sa mga gustong kumuha, tawag lang o mag-like lang sa ating Facebook page na Gsat Leyte. No, meron din tayong chat group if mag-chat kayo sa akin o mag-chat kayo sa Gsat Leyte, or you can contact 0905-531-6630. Sige, so wala nang o-shopping, so ako na lang mag-o-shopping. Sige, so ano bang laman ng ating Gsat o GPinoy? So GPinoy muna. Teka, nagre-record pa to? Yan, okay. Nagre-record pala ko. Diba maganda dito sa surroundings or sa background ko. Gusto ko dito mag-record kasi green, no? Diba? Green, pink, at green. No. Kagaya ng GPinoy. So, ano bang laman ng GPinoy? So, buksan natin. No? So, kung gusto nyo bumili ng GPinoy, meron itong Channel 22, Kapamilya Channel. No? So, if miss nyo na si Cardo, no? Bili na kayo. Ano bang laman? Sabihin natin. So, first is, meron tayong IRD. Box. Ito. Meron tayong IRD na box, no? So, sa likod nito merong LNB para sa dish, no? So, ilagay niyo dito yung wire, coaxial wire, satellite, no? Para sa satellite. Meron din tayong USB. So, pwede tayong mag-record. I don't know kung pwede sa GPinoy, but merong lalagyan ng USB. At ngayon sa mga bagong GPinoy, meron ng HDMI. Oo, gagana to. So meron kayong SkyDirect na wire, naka-plug. So kunin niyo lang itong box, wag na lang yung laman at yung ano na lang, remote na lang. So HDMI at saka meron tayong RCA at saka yung video. So ito, may free naman na wire. Then we have DC input 12 volts. Then the power, meron din namang power sa remote at dito. So yun, first. Then we have the power adapter. So hindi charger ang tawag dito, kundi power adapter kasi wala namang battery. So power adapter ng GPinoy. Yan. Sige, lagay natin sa cellophane. So, pag gusto nyo mag-avail, tawag lang kayo sa akin or text lang, no? So, pwede din tayong mag-bulk ng 20 bucks hanggang 100 bucks o mahigit pa. Depende kung meron tayong supply. Pangalawa is, meron tayong remote. So, remote ng GPinoy. Ayan. So, free yan, no? Free. Then, meron din tayong battery. No? Meron tayong battery. At, meron tayong RCA for sa TV natin at saka sa box para makonect natin. At, lastly, meron tayong user manual. Yun ang laman ng ating GPinoy. No? So, again, huwag kalimutan tumawag o mag-chat sa akin, no? Para maka-avail dito. So,
maraming salamat sa ating sponsor, no? Sa mga tao na bumibili sa atin ng Gsat, yun yung mga sponsor. So, si Lindon, pumaksa ka na sir, Lindon, sa Negros, no? Yung mga sponsor natin. Si Rico, sa Hindang, si Sir LD sa Silago, no? So, yung mga nanonood sa Silago, Southern Leyte, pumunta kayo sa Silago Terminal. Nandun si Sir LD, no? Saka marami pa sa Agusan del Sur. So, si Sir Chris, no? Hindi ko yung apelido, but pwede natin ilagay sa mga sa video description yung mga details nila. So sunod is ang HD. So if kasi ang GPinoy is 999 lang yung load niya. Ito meron tayong HD. Ang HD naman is 200 hanggang 500. So 200, 300, no? 200, 300 at saka 500 ang load, no? So pag bumili kayo ng isa dito sa GPinoy, meron siyang free na 1 month 99 na load. Sa HD naman meron siyang free na 500 na load, no? So yan. So mabilis lang din yung activation namin. So pag pinactivate mo within the day, o pinactivate mo ngayon within the day, or ilang oras lang ma-activate na. So di kagaya ng iba na matagal yung activation. So dito sa amin mabilisan lang, no? Meron din kaming available na load. So ang laman ng HD, no? So open natin yung HD. So syempre ang box, no? So, meron siyang connector ng LNB, USB for recording. So pwede ka mag-record gamit ang USB and then i-play mo mamaya DVR. HDMI. So since HD to, ay gamitan natin ng HDMI. Meron din siyang audio-video na connector. So if meron kang audio-video na connector, para siyang headset na connector, pero marami siyang connector. Tapos then power and then 12 volts. So pasensya na sa kuko ko. Medyo madumi. Nililinis kami. Okay. May free din siyang na remote for HD. Yan. And then we have, since HDMI ang connector niya at saka AV, meron siyang free na HDMI for your TV, sa mga high definition na mga TV. Then the power adapter. No? And then we have the battery sa remote. So if meron kayong SkyDirect or signal na sira na, bili kayo sa akin ng Gsat HD, then plug and play na ito. Wala nang i-change pa. I-plug mo na lang, then ready ka na mag view ng mga channels ng Gsat. So yun, no? Marami tayong gusto nyo HDMI, balik natin kasi sold na yung dalawang box na HD na to. Wala na akong HD ngayon, pero pwede naman next week, no? Mag-order. So sa Hilaan, Buntok, meron tayong sponsors, no? Yung papa ko, meron silang available na load, at saka si ang first customer natin dyan, si si Sir Bibot, no? Konsihal Bibot Labastida, maraming salamat sa pagbili. So mag-ask lang kayo kung meron kayong mga kamag-anak sa Hilaan, Buntok, sa Dunete, mag-ask kayo kay Konsihal Bibot. Bumili siya ng HD sa akin. Okay? So again, meron ting available na load, no? 999 for GPinoy. To 999 for GPinoy, 200, 300, 500 sa HD, Gsat HD. So bili na kayo sa amin ng Gsat Satellite TV HD at GPinoy Satellite TV. So ano bang laman ng mga ano bang channel? So meron tayong
One Media, no? Meron tayong gaming sa channel 2. CNN, PTV, TV5, yun yung mga free TV na channel. Meron tayong PBO, Lotus, Movies, Trail, ABB TV, Hits, Kicks, Sarja, Blue Ant, Celestial Movies, Hits, yun. Sa channel 22 yung Kapamilya channel. Discovery, Animal Planet, Nick, Animax, Zumo, at marami pang iba. Meron siyang Fox, no? Fox Life, Fox Movies, Fox Action Movies, Fox Family Movies, Warner HD Outdoor, no? Discovery, Nat Geo, at saka marami pang iba. HBO, meron ding HBO, no? Cinemax. Sige. So maraming salamat. Bili na kayo ng Gsat na load, GPinoy na box, at Gsat HD. So, PM lang kayo or tawag kayo sa ito 0905-531-6630 or i-like nyo ang Facebook natin, Gsat Leyte at saka Gsat Visayas Mindanao. Yun. So maraming salamat at tawag na kayo.